Hey yo, what's up? Kumusta mga neng at mga nong? I'm your Master Jess and welcome to my vlog! So yun mga neng at mga nong, for this video at dahil World Teachers Day ngayon, pupunta kami sa school kung saan kami nag-aral noon, which is the Bunang Bukid National High School. Syempre, hindi makukumpleto at hindi magiging masaya ang vlog na to kung hindi ko kasama ang aking mga loyal friends! So yo, what's up mga neng at mga nong? So hanggang dito na lamang ang aming video for today or aming vlog ngayong araw na to. Kasi hindi namin naabutan yung mismong event sa Bunang Bukid National High School kasi umaga pala nila ginanap. No. Pero pumunta ka doon kanina, di ba? Pumunta ako kanina mga 8 kaso nag-prepared pa sila. So, maraming salamat din po pala sa mga sumuporta sa amin kanina na bumili po ng Grahams na benta po namin, which is may reason po yung kaya kami nagbebenta ng Graham. Then, may gusto ko sabihin sa mga teachers. So, ayun, what's up? Gusto ko lang salamat sa lahat ng teachers. Happy World Teachers Day po sa inyong lahat. And thank you
Dahil pinapasok nyo kami sa inyong school and nagbigay ng konting saya. Then ayun, nakasama namin, maraming salamat sa mga nakasama namin. Sana magpatuloy lang to and then yun lang. Thank you. Kapal. Subscribe. Ha? Ang gusto ko lang sabihin sa mga teachers na nagtuturo sa buong mundo, thank you so much. Yun, then. Maraming salamat sa mga walang sawang. Para gusto pa nilang makakita ng ibang video natin. Ang dapat But for more information, don't forget to subscribe our YouTube channel, which is Master Jess. My YouTube channel pala. Please like, share, and subscribe. Once again, I'm your Master Jess, and welcome Angelo Biason. Good Vlog. Shoutout nga pala sa mga nagpapa-shoutout kanina sa school. Malipat girls. Shoutout kay Micaela. Yeah. Shoutout kay Yun. Sino yung isa? Erich Cornel. Cornel. Shoutout kay Cassie. Kasi. Oh, kasi Sara, sa Sara, di ba Sara yun? Sara Cassandra. Sara Nabati. Yeah. Sara Bambaro. Ayun, And shoutout din kay Ann Castres. sa mga power pack girls. Casey. And Malipak Girls yung par. Ay, Malipak Girls yun. Malipak Girls. Yeah. So yun. Ang sarap nung, pag di ba binigyan ka ng Manila Oo, pa? sarap ng Manila, masamis-tamis. Yeah. Medyo basa-basa yung Manila, masa-masa. Mamula-mula pa. Mamula-mula. Okay, grade 5 na. Iba yung pula. Yung Manila, hubad na. Yeah. Bukod na Wala lang. lang dami. Manila. Para masapa yung Manila, di ba? Binigyan nila ng... Oo. Yeah. Pero yung Manila, nakabalot. Bigla yung Yun, yeah. So yun, shoutout nga pala sa nagbibenta ng mani. Sa mga mani... Yun. Sana... Sa mga gusto pa po magpa-shoutout, just comment down below. Then, shoutout namin kayo sa next video namin. Yeah. Then, don't forget So, add kami sa mga official accounts namin sa Facebook. yun. Sigurado mo yung Yeah. Hindi mo sa Facebook. Jason pala. Ikaw. Then, Christian! Siyempre ako si Jess Ian Calderon.